Hello everyone, this is Talis Vlog and welcome back to my YouTube channel. Oh yeah! Another kabaliwan naman guys sa ating mga YouTube videos. So ayan, for now guys, may naisip ako na magre-read tayo ng magre-read tayo ng ano bang tawag dito? Magre-read tayo ng area signal. Ano ba to? Basta dito sila i-read natin guys kung saan ang kapitbahay ko na mag-o-online. So dito sila mag-o-online guys. I think marami sila pero hindi ko po kilala guys. Ito muna guys, pupuntahan muna natin and so, padulong na tayo kuan guys, Tungas. So, ito na po ang daanan nila po. So, sa mga kapitbahay ko po na magsagap ng signal doon sa itaas. Ito po guys. Ang hirap pala dito dadaanan. Mas mahirap dito to sa akin kasi sa ang akin is okay lang na sa akin, natural lang. Dito papadulas pa ang daan. No guys, tingnan nyo. O diba? Madulas talaga. So ito na, nasa tayo, ang gitna. So kasi natuon na sa taas. Ayun. Kasi mahirap dito sa amin guys, walang signal sa bukid. Ay naku, dito sa Korea guys. Grabe. Napagpawisan ako kasi doon sa isa baba. Nag-ayos kami ng daanan ng motor guys. Kasi medyo umapaw na yung mga malalaking bato. Ayan. Ang hirap. Wait guys, papakita ko sa inyo. Ang hirap dala. Yan. Hirap. Hindi siya kuan may dumating na motor. Oops. Grabe. Naku, nabitik pa ko dire. Nabitik pa ko dire guys. Nawa. Ako. Lisura di ay uy. Kung naalala nyo po ang aking vlog na doon po kay namalay po kami. Ito po ang hindi ako makaakyat. Ano to? Mura siya grade nga online area raid. Nako, ang hirap pala. Nako, ni mo uloy. Ayun, agay. Meron pala siyang tunog guys. Ito. Kita oy. May paparating na motor. Pinagpawisan ako dito guys. Grabe. Yan, atin susakit. Kita oy. Para na yata kapatid ko yun. Sige. Nasa pa ba ang daan ito guys? Ito na po guys. Nasa gitna na po tayo ng bundok sa adventures. So, Nako, di ako mag-online ko diri ba ni gabi di sila mo ari diri niya. Kaya nila asan sila abi. Ganda, right? Asa sila abi diri. Parang diri sila mo abi guys. Ito. So, everyday po ang ginagawa nila guys. Or I think mga gabi na. Ginagawa nila gabi. Hindi ko po alam. Tayo dito. Sige, sana. Ito siya. Aray. Tingnan nyo guys. Diba? Grabe. Meron siyang cave dito guys. Yung cave namin dati sa una nga pinapasukan. Batang-bata pa lang kami na maghahanap ng mga bahay ng ibon. Ito guys, pakita ko sa inyo. Diba? Diyan ako pumasok dati nung bata pa ako guys. Diyan ako pumasok. Dito talaga guys, sabi nila is wala talagang lag. Wala daw talagang lag. Kasi nahirapan ako dito hirap yan. Aakyatin ko yan. Aakyatin ko. Tapos wow, magandang tanawin. Tarot. Saan ba? Hindi ko talaga alam. Meron siyang daanan dito. Yan, daanan papunta doon. Pero tingnan natin kung dito na ba tayo. Tingnan natin. So ayan. Diba na natasay sa bundok. Dito maganda pala talaga dito no, mag-o-online kasi maganda ang area, hindi siya mainit, malakas ang hangin. Diba? Ganda. So ayan, may park po tayo dito guys. Dito hindi mali yung pinapasukan natin.
Mali yung pinapasok natin. So, ipapakita ko po sa inyo guys kung saan po ako nga kabilang bundok mag-o-online na hindi siya hindi siya mahirap pupuntahan. So dito guys. So, kaso wala tayong monopod. So ayan, ito. Nakita na natin guys. Diyan. Nakita nyo yan guys. Diyan ako mag-o-online class. Mag-o-online, mag-update ng mga YouTube, magla-live, mag-upload ng mga videos. Diyan ako. So, dito muna tayo sa kabila guys. Sa kabilang section muna tayo dito. Nako, walang tao dito guys. Pero, meron pang nanirahan dito guys. O, diba? Meron siyang ano dito. Taas. Basta meron ginawang payag. Para paggawaan ng payag. So, let's proceed. Another section. Pero magtitest muna tayo dito ng internet speed guys. O internet. Hindi tayo. Kasi wala po tayong load. Walang load. Internet capacity kung ilan ba 4G, 5G. Kasi doon sa area ko doon sa kabilang bundok. Ano siya? 5G siya. So dito naman tingnan natin kung saan ba yung payag-payag nila guys. Meron silang payag dito. Dito na ang area nila. Di ba guys? Wait, tingnan niyo guys. Ang view dito. Ay, mataga ko dito. Di ba? Nasa Korea na ako. Hello Korea. Nagba-vlog tayo guys. Welcome back to my YouTube channel. Pumasok tayo dito sa loob. Pumasok tayo. Ang ganda dito sa picture-picturan. Wait, kapag may time ako dito guys. Dito. Dito na. Wow, ang ganda dito guys. Grabe. Wow, the beauty of charot. The beauty of Korea. Ayan, Korea. Diba? Korea talaga guys. Hello Korea. Welcome back again. So, wait, pakita mo natin ang habit. Diba guys? Yan ang area namin, ang view. Lakad dito, diba? Mataas yan, diba? Ang taas yan, diba? Kulay ako yung kulbaan ko. Diba? Taas na. Ang taas, diba? Ang view ng Korea. Yes. Mainit po talaga dito sa Korea guys kasi summer season na ngayon. Diba? Yung mga kapitbahay namin dyan. Yan mga kapitbahay namin. Yapak. Dito pa mga kapitbahay. Diba? Mga kapitbahay ko yan. Dyan ang amin. Ng area. Sa kabila. So ayan. Maganda dito talaga guys. Okay, dito. Okay, let's do it. Pinagpawisan na talaga ako. Okay. Agaray, sangit. Nasabit pa yung kamay natin. So, ito na. Maganda talaga dito, mahangin. Dito na ang area nila guys. Mag-ano sila dito, pwede silang mag-anak. Mag-anak sila dito. Tapos dyan. Diba? Diyan sila mag-online. Tapos, tararang ang view. Ang ganda ng view. Diba? Tingnan niyo. Ang ganda ng view. Tapos, dito, ang pangpang. Ang taas ng pangpang. Diba? Pangpang na yan diha guys. Pangpang na yan diha. Pangpang na yan. Maganda talaga ang view. So ayan, we are testing po kung ano ba yung connectivity dito is 4G ba or 5G. So ayan, maganda talaga dito guys kasi 5G connectivity sa sun. 5G connectivity siya sa sun and 2 bar. 2 bar na po siya. So doon po sa aking area doon sa kabila is 2 bar din kasi same lang ang kuan. 2 bar din. So yan dyan. So umuwi na tayo guys. So ayan, samahan niyo ko mag-uwi. Yan, di ba? Naka-presko ng hangin. Presko ng hangin dito sa bukid. So ayan, ang kadalasan natin guys nasugatan tayo. Yan, pauwi naman tayo. So, pababa muna tayo. Pababa. Hirap hirap pababa Da? Hirap. Hirap. Diba? Mahirap. So, kung gabi dito mag-o-online,
Hay nako. May mga ahas talaga dito. Tako, mga ahas. Dati guys ba, may mga ahas dito, mga ano, mga skin ng mga ahas na makita ko nung bata pa ako. Grabe. Tayo guys. Bah. So ayan guys, so much for that. Thank you for watching, and once again, this is Talis Vlog, and kita-kita tapuhon sa another vlog. Oh, diba? So don't forget to share, comment, like, and subscribe to my YouTube channel, and please click the notification bell para lagi kang update sa mga bago na kong uploads. So ayan, pawis na ako talaga. Peace out!